Do you want to know? Well, I've been thinking about you. Hello mga guys, nandito na naman po tayo ulit para sa isang sasakyan na Alfa Romeo 147. Ayan, 16 valve twin spark. Ang problema dito guys, yung number 4 na spark plug po natin laging napupundi at hard starting po sa umaga. Kaya ang gagawin natin dito guys, ang suspect ko kasi dito yung valvula at saka yung piston, kasi nakailang palit na to ng spark plug, ganon pa rin, lagi siyang napupundi. Kaya po ang gagawin natin guys, alisin natin yung cylinder head, bubuksan natin yung motor at titignan natin kung ano yung mga problema. At bago tayo mag-umpisa guys, alisin natin yung connection ng battery para safe po tayo sa trabaho po natin. Umpisa na tayo mga guys, samahan niyo po ako. Alisin po natin yung mga dito, yung mga connection niya. Linya ng GPL, minarkahan ko na po siya para hindi po tayo malito sa pagbabalik ng mga kuryente saka itong mga tubo. Ayan, pamarkahan po natin. Kasi itong sasakyan na to GPL po siya at saka bensina, gasolina at saka GPL yung gasol. Ito po yung pan niya, controller niya. Kaya alisin po natin dito lahat ng mga tubo. Guys, naalis na natin yung tambutso. Ayan, sunod na natin itong cover ng valve cover. Okay. Pulley, naalis na yung pulley. Ayan, nalagyan na natin ng mga marka, yung pulley at saka yung mga belt. Ayan, tandaan natin mamaya. Ayan, kabila. Okay, alis na. So, ayan mga guys, kita ninyo yung valvula. Ayan siya, pinakapangit na valvula. Ito, number 4. Ito, number 1. Ayos siya. Number 2. Number 3. Yung number 4, yon. Sobra siyang kalug. Ayan mga guys. May bigaw siya. Kaya laging nababad shot yung kwan. Laging nababasted yung spark plug natin na number 4. Kaya yan, hindi na siya nagpa-fire. Kaya yan, bubuksan natin sa silong at alisin natin yung piston. Ayan po ang trabaho natin. Medyo maganda-ganda ang trabaho. Punta natin sa machine shop yan para sila na lang gumawa. Iyamin ayan, naalis na yung mga axle dito, yung mga disc. Ayan, kailangan natin alisin yung oil pan kasi kailangan natin alisin yung axle kasi nakakabit doon yung axle natin. Alisin na natin yung oil pan. Ayan na yung oil pan.
Si Jay. Oo, sama to. Ayan, alis na natin sa silong. Yan po. Ang piston natin. Wala na. Sira na siya. Ayan, yung sira niya, oh. Ayan, oh. Ulog na. Nakalagay na lahat. Wala na tayong ilalagay. Yan po yung gap ng piston ring natin. Sukatin natin. Ayan. Okay. Ayan. Ayos lang siya. 15 to 14 ayos yan. Ayos yung gap. 0.14. Yan. Ayos yan. Pwede na natin lagay yung piston. Ibalik natin yung ring. Pag maglalagay po tayo ng ring, tignan nyo guys, nakalagay dito may number dyan, tapos nakasulat top dito. Kailangan ganyan, top pin. Ilagay na natin. Okay, pasok na. Ayan, pwede na natin lagay mga guys. Yung dito, yung top, lagay natin dito. Ito yung bitak niya dito. Tapos tong segundo dito rin sa kabila. Ayan siya dito. Bali, isa, dalawa, tatlo. Tapos yan nandito sa baba. I-set na natin. Okay, lagay na natin guys. Ito, kikita nyo, may arrow siya. Kailangan dun sa harapan ng motor natin nilalagay. Ipa-konto doon sa harapan ng motor. Araw doon sa harapan ng motor. Okay, open na natin baby. Ayun, lagay na. Gasket sa loob. Gasket. Ito yung gasket. Ayan yung ring. Palitan natin ng bago. Yung bago. Ayan. Giniwa ko yung iniwan. Simbol na natin. Ayan. Okay. Ayan. Ipitan na lang natin. Ayun muna natin yung sensor. Ayan. So may sensor. Ang camshaft. Ito.
Ilagay na natin tong axle. Ayan. Ayan, nilagay na natin yung oil pan at saka yung engine support na lahat. Okay, ilagay natin to bago natin tapusin muna natin dito, tapos ilagay natin yung cylinder head. Ayan, tapusin muna natin dito lahat. Ayan, sige. Madadalapos ka. Oh. Iyo. Pleno. Mapana isirok. Ipinhal mo nga ng diya. Teka. Teka lang. Shoot natin. Timpak na. Teka. Sige. Okay, nagbalik na tong kwan. Axle, suspension. Head, ibalik na natin. Yan ay ginaganan. Yadam. Alay. Teka. Ayan, nilagyan na natin lahat ng tornilyo. Yan na siya. Kunting oras na lang matatapos na to. Kunting bukas pa. Kunting bukas pa. Hindi oras, no? Kunting bukas pa. Ayan, sige. Ayan. Nihigpitan na ni Chupaing ko yung mga tornilyo. Ano, Chupaing? Sige, higpitan mo lang yan, Chupaing. Anong oras na, Chupaing? Mag-8:30 na lang gabi. Nag-umpisa tayo dito alas 3. Ano, Chupaing? Ha? Alas 3 na tayo nag-umpisa dito eh. Oh, dami tayong palaban ha, Chupaing. Ayos lang no, Chupaing. Ayos na lang. Huwag mo nang higpitan muna, Chupaing. Yan, ikon mo muna. Yan, yung pagkuan lang muna, paglapat lang muna, Chupaing. Saka natin ipa-final mamaya. Alugin mo lang ng konti, Chupaing. Ayan. Ayos na yan, Chupaing. Yan pa, oh. Yan, sige. Tapos ilagay na natin yung mga kanya. Mamayang bukas. Mamayang bukas. Oh, konting bukas na lang to. Siyempre, ilang araw din natin hintayan, Chupaing, yung ano, yung cylinder head. 4 na araw, ano ba yan, Chupaing? Lugi tayo. Wala, tubong lugaw lang to, Chupaing. Dali tayo ng storage fee dito ha. Ano, Chupaing? Cylinder head. Ayan, sige, pantayin mo lahat ng higpit mo. Hindi mabubutol yan, basta pantayin mo, sige. Ano magpapantay ko kaya? Sige, yan, X ha. Ganito ang mag-higpit yan, Chupaing. Ito, unahin mo dito, Chupaing. Itong dalawa, sige. Unahin mo yan. Yan, tapos doon sa taas. X ang kanyan, style niyan. Sige, Chupaing. Sa kabila na ah. Oo. Nagbubugsot ka na eh. Yan. Sige. O, tapos dito. Sige. Ikutin mo. Ito kasi, Chupaing, ito. Para makapagpersa ka ng konti. Ito, pabanti mo na doon. Yan. Tapos ikutin mo. Hindi ganyan, Chupaing. Ganyan. Pahila. Yan. Tapos ito, itulak mo doon. Tapos silain mo. Yan. Sige, Chupaing. Okay. O, dito na. Kabila. Yan. Ang galing ng unggoy ko. Oh, tapos na yan, Chupaing. Nanghihina ka na. Dito sa kabila. Yan.
Triple X yan, triple X. Dito rin. Dito natsupain. Triple X. Yan. Sige. Ayos yan, natsupain. Tapos i-recheck natin to kung talagang hinigpitan nila Ay, sigurado. sa machine shop. Baka mamaya i-recheck natin mamaya. nagkakalasan yan. Mas maganda yung i-recheck natin lahat para wala tayong problema sa paggumanda. Pa-final ko. Oo. Sa gagamit tayo ng ano na yan, tachometer. Na yung gagamitin natin yung yung pangalan nun. Ako, makakalimutin na to si Chopay nga. Yung turok. Torque range. Yung O, turok sige. range. Ayan, nakalagay na lahat. Cover na lang. So, ayan. Nilagay na natin yung mga cover. Timing belt. Lagay na lang natin yung mga pansit. Umpisahan na natin nilagay. Lagay na natin lahat. Lagay na lahat ng pansit. Wire. Isang natin to. Sa ibabaw. Okay. Lagay na natin itong mga tubo ng GPL. Ayan. Isa. Yan. Uno. Masuk connection mo. Ito. O ayan mga guys, natapos din natin sa wakas itong motor ng Alfa Romeo na 147. Ayan, hindi na po siya maingay at hindi na rin po mausok. Hindi po kagaya nung una na hard starting sa umaga at maingay po yung motor natin. Ngayon ay okay na siya, tahimik na. At sana po ay may natutunan po kayo sa ginawa nating trabaho. At ito po ang Ingers TV na nag-iiwan na naman po ng magandang araw po sa inyong lahat. Sana po huwag po kayong magsasawa sa susunod pa nating videos. At huwag niyo pong kalimutan na i-share at i-like. At pindutin na rin po yung bell button po natin para sa latest updates po natin. Thank you po ulit sa inyong lahat.